Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si G. Tonji mula sa Los Angeles, California. At maraming salamat po sa pagsuporta ninyo ng aming programa. This is the only daily talk show for Filipinos here in America on Free TV. At kaya naman, we want to give you opportunities so that you can find out Paano kayo makakatulong sa mga kababayan? Kaya naman kasama natin ang law firm na uh, Reeves, Miller, Zhang, and Diza. This immigration update is brought to you by Reeves, Miller, Zhang, and Diza, a professional law corporation. Joining us from the law firm, uh, Reeves, Miller, Zhang, and Diza, Kasama natin si attorney Flomi Diza from San Francisco, Dumating Dito sa Los Angeles. Maraming salamat sa uh, pagbiahe. Thank you so much, uh, G, for having me. Okay, so. Um, Attorney Diza, pag-usapan natin ang mga nangyayari sa Reeves and Associates. Nakikiramay po ang kababayan today dahil po nga alam namin na um, si Attorney Reeves po ay kakamatay lang. So our, our condolences on behalf of kababayan today Maraming salamat, G. Thank you so much. Okay. So, ipagpatuloy natin, alam ko na uh, patuloy pa rin ang mga services nyo para makatulong sa mga kababayan. But let's talk about the kind of work that your law firm does for kababayan. Yeah, that's true. Uh, Reeves, Mirazang, and Disa does immigration only. Um, we render excellent immigration service mm -hmm. to the immigration community. Uh, we've been here since 1980. It's more than 35 years of practice. Uh, continuing uh, re representing clients uh, uniting hundreds of families Okay at uh, syempre hindi lang Pilipino ang tinutulungan ninyo kundi lahat na di ba That's uh, yeah lahat ng immigrant community uh, we have offices for offices actually one in Los Angeles that's in Pasadena and uh, one in San Francisco we have in Las Vegas Nevada and also in Manila Philippines uh, importante 'yon lalo na kung kababayan yung tutulungan nyo dahil merong opisina sa Pilipinas, di ba po? That's true. Our office is located in uh, Ayala, Makati. Um, before our client goes to the interview at the embassy, uh, we make sure that they are well prepared. So, um, pwede prepare namin sila through our televideo conference and make sure that they bring all the documents needed at the interview. Okay. So, pag-usapan natin, what kind of services do you offer in terms of immigration help? Alam ko kasi marami yan, di ba? May family, ano pang iba? That, that's correct. Um, immigration is uh, consists of a wide variety of practice. Merong um, family base. Merong mm -hmm. employment, investor um, visa. Merong mm -hmm. removal, deportation, defense. May mga appeal cases. And also yung mga undue delay, we bring cases to uh, the district court. You know, sue them and uh, make sure that they do their job. Okay so yung mga district court clients also have access all online di po ba how does that work when everything is online how do you assist in that Well ang uh, ang film namin miss meron kaming website uh, where clients can uh, check their status online Okay um, and at the same time uh, make sure that they are up to date on their cases Okay, napaka-malaking napaka bagay yun, di ba? Imbis na tatawag ka, check, check mo na lang online. That's correct, that's correct. At saka meron kaming mobile app. Where Ay, they can meron check ding app? Yes, meron kaming Ang galing naman, okay. Where they can check the status, they check the attorneys, they email the attorneys. Okay, right wonderful. Away. Now, um, I know that your company, they assess the strengths and the weaknesses of a possible claim. Ano po ang ibig sabihin yan pertaining to an immigration case? Before we uh, file um what we call an immigration application uh -oh. or benefits mm -hmm. before USCIS or Department of Homeland Security it's very important to assess the weakness and strength of the case right kasi pag hindi mo i-assess at mag-file ka lang ba? and that might result in denial or eventual removal ng client so it's not simply uh, form filling yung, yung application but also assessing the strength and the weakness dapat malaman natin kung ano yung status nila when they enter the US kailan sila pumasok uh, what the visa they used to enter the United States kung mayroong uh, criminal history or immigration his prior immigration history okay. so those are very important things to assess before we file okay uh, attorney diza marami akong kababayan nakilala na hanggang ngayon wala pa lang wala pa rin sila mga dokumento o, o papeles kasi sa kinatagal-tagal ng panahon, pumunta sila sa notaryo, sa mga paralegal, tapos tinakbuhan na sila. Ay, hindi na nila alam kung meron pa silang mga options. Well, diba? Correct. I mean, the good thing about um, hire, having a consultation with a reputable and experienced immigration attorney para i-access yung kaso. You never know, Jim, may mga client minsan na You know, dumarating, nagkakonsult, iba yung tatanong, but you realize na meron pala silang kaso, di ba? So, it's very, very important for for them to come to a, an experienced immigration attorney kasi meron kaming responsibility, hindi lang sa publiko, kundi sa state bar. And uh -oh. as you know, yung firm namin uh, consists of uh, specialists. Ibig um, sabihin, we are certified by the California Bar as uh, immigration specialists. Uh -oh. Seven out of the ten attorneys are certified. Right. Um... Ang problema kasi going to the notario if pag uh, pag uh, na-deny na yung kaso, pwede ka na nilang takbuhan, o wala nang pera mo. And I always emphasize sa mga kliyente na mas mabuti pumunta ka na yung sa abogado. Tulad namin, we do offer free consultation. At yes, the same you can go into your office's free consultation. Correct. At kung may kaso ka pa Jid, we we do offer a payment plan. So, minsan kung they go to a notario and then they mess up the case, they come back to an attorney, sometimes it's more Expensive fixing a that case. Okay, Attorney um, Diza, the fact that nag-gives kayo, importante yon, kasi sabihin naman natin, attorney fees they are not cheap, right? But the fact that you know and you you know that your case will will get to a place where you're comfortable at, uh, at pwede yung mga gives, that's a great great way to really get it all figured out kasi minsan yun yung hindi ginagawa ng mga kababayan eh. kasi nga medyo may pagkamahal so ibig sabihin hindi na lang nila gagawin but we want to encourage them that it's so important that you fix these documents correct i mean i, I totally agree with what you said because if they come to you and assess their case and their case mas mabuti na yung mayroong silang something like work authorization or eventual green card kesa yung you know TNT all throughout their lives. Oo, oh, oh, mahirap, mahirap 'yun. So it's a lot better to you know to come to us and have the consultation and I would like to emphasize na ang opisina namin very very reasonable. Yeah. Ang charge namin. Okay, uh, attorney D, sa pwede bang rin kita ulit dito sa Kababayan today at nakakatuwa talaga kapag kausap mo talaga eh Pilipino. Thank Maraming you, salamat. Thank you so much. Okay, at magbabalik kami dito at make sure to contact Reeves, Miller, Zhang, and Diza. You can call them at 800-795-8009. Free of charge po yan pag uh, mag-consult kayo sa opisina nila. Magbabalik kami.